So yun, may gabi ninyo diya mga guys, mga kabisdak. So mag-unbox ta og keyboard. So first time na to maka mechanical keyboard, Redragon Fizz. Okay? So then, kay ang atong keyboard nga kusgan. Oops. Baba na, tinata ka type of password. Nabasa og tubig. So, matik. Let's go. First time na ito na yung mga kabisdak ng kabuan para sa keyboard na may kanisa. At least ba maka-upgrade na sa atong kwan computer. Yan lang. Medyo sa nakaraan. So yun, no? Okay, open. Brand new, ah. Endorse mo sa Shopee. Sa Shopee. Yay! Ganda ng keyboard. Nice. Salamat Shopee. Fizz. Wala akong kondisiyo, uy. k617 RGB. Oh, k617 eh. Ano rin? Word yan siya mga kabisdak. Okay. Wala tayo budget sa Be, ako lato-lato, be. Be, ako lato-lato, be. Nice, Keisha. Hi, sa muka. Ang paraan. Kuroon. Mechanical no, kuroon. Naka-type C pa na, oh. Nya, may kakaraan. Ang keyboard sa unang panahon. Ambot. Ayan, gusto kayo gamay. Wala ba ang dahil? Tapos yan ay urap ito sa keyboard. So, yan. Testingan na natin. Testing ba? Shout out day ay sa Redragon. Redragon ang brand. Okay. Gulo. Wow. Magic and love. Wow. Okay. Let's go, boy.
Yun. Ang lato-lato sa una din ang balisik. Lato. Dili mo mag-gis ang lato-lato sa una. Kapag mga gagawin ko ba, sa mga anak na rin yan. Okay. Ano ba? Sabi. So, testingan na to on keyboard. Wala mo. Mouse, keyboard. So, masara yung press. Ano meron kayo siya. Hindi na ba? Wala pa tuloy. Tiga ba? Supo. Set. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zero guys. Box space. Then tab Q W E R D Y Q I O A. Then stop A S D F G H L. Enter. Shift. Z, X, C, V, E, N, M. Shift din. Control, Windows. Okay. Alt, spacebar. Alt,